Mariing kinalampag ng Environmental Task Force Against Illegal E-Waste Imports to the Philippines o End E-Waste Imports ang pamahalaan ng Estados Unidos na agarang itigil ang pagdadala ng kanilang mga electronic waste o e-waste patungo sa bansa, partikular na sa Subic Bay Freeport Zone. Kasunod ito ng matagumpay na interagency dialogue noong July 6, 2026 na pinangunahan ng Bureau of Customs. Layo ng pulong na tugunan ang pagpasok ng mga basura na itinuturing ng koalisyon na tahasang paglabag sa mga international environmental law. Ayon kay Jam Lorenzo, Deputy Executive Director ng Bantoc 6 at isa sa mga conveners ng task force, krimen sa ilalim ng Basel Convention ang pagdadala ng e-waste ng Amerika sa Pilipinas. Ito ay dahil hindi miyembro ng naturang kasunduan ng US, habang ang Pilipinas ay naging bahagi nito noon pang 1993. Inilahad ng grupo na mula March 2025 hanggang June 2026, umaabot na sa 234 na container ng hinihinalang e-waste mula sa US ang nakapasok sa Subic. Hindi raw ito pinigilan ng ahensya ng gobyerno dahil sa isang desisyon ng Manila Regional Trial Court Branch 3 noong April 2025 na kumwestiyon sa legalidad ng mga panuntunan sa hazardous waste ng bansa. Binatikos din ng task force ang depensa ng Subic Bay Metropolitan Authority na recyclable materials at hindi mapanganib na basura ang mga inaangkat. Git ni Lorenzo, anumang uri ng e-waste ay nangangailangan pa rin ng kaukulang permiso mula sa mga otoridad bago ito maibiyahe. Nanindigan ng grupo na hindi dapat payagan na maging tapunan ng basura ng mga mayayamang bansa ang Pilipinas sa likod ng terminong circular economy. Anila, ginagamit lamang na sandata ng mga mapagsamantala ang desisyon ng korte upang malayang makapagpasok ng mga basura. Raymond Tasoy, CLTV 36 News.